tayong magluto ng paksiw. Yan. Sa isang pan na malinis, ilagay lang ang bawang, sibuyas at luya. May luya tayo dyan. Ito. Yung luya natin ay hiniwa lang natin ng strips. Yan. Bawang, sibuyas, luya, siling green. At meron tayong medium size na galunggong. Ang gagawin natin dyan ay ipapatong natin siya. Yan, ipatong-patong mo lamang siya dyan. Ano ba yan? Okay. Pagkatapos mong ipatong, kukuha ka lang ng suka. Okay, so usually kapag medyo wala ka ng mahagilap na makakainan, gusto mong kumain, pero meron ka namang pwedeng lutuin sa inyong refrigerator, etong pwede mong gawin. So, mas masarap kapag ka maglalagay ka sa kanya ng ano nga ulit ito? Apple cider. Yan. Bubuhos natin sa isda. Kasama na sa ating mga gulay. So, huwag ka mag-alala kasi ang apple cider may masarap at kakaiba at masustansya at hindi nakakatakot yung kanyang mga ingredients. Nangangasim ako sa amoy ng apple cider. Ayan yung kanyang nutrition facts. And then after nyan, sandali lang ulit. And then after nyan, habang nakababad siya dun sa binuhos natin na suka, ito lang ay yung ating ground pepper. So, walang kaso kung tadtarin ng pepper. Siyempre, magiging maanghang siya. At ito yung ating salt. Yung ating Himalayan salt. Yan. Lalagyan natin siya ng salt to taste. Yan. So, mga only half teaspoon salt. Sprinkle natin sa kanya. So, kung wala kang Himalayan salt or pink salt, anyway, pwede rin naman ng rock salt or any kind of salt that you are using. But then, medyo kapag nag-e-explore ka sa iyong kitchen, mainam na alam mo rin minsan ang gamit ng mga yan. So, okay. And then, let's add a bit of water. Pero bigyan natin siya ng at least mga 1 minuto na nakababad lang ng bahagya sa ating apple cider. At the same time, natatanggal yung kanyang lansa. And then, let's add siguro mga 3 to 5 tablespoons of water. Mamaya, pagkatapos ng 1 minute na hinahayaan nating i-absorb ng fish yung ating suka. Okay, so while waiting for 1 minute, so hindi naman katagalan yun, ililigpit lang natin ng konti yung ating mga ginamit. And then, kung nanonotice nyo to, wala po yan. Medyo kalat lang yan na kailangang itabi. Oo, itabi na rin natin yung ating pepper. And, eto na yung ating it's up to you. It depends siguro kung gusto mong may sabaw yung iyong sinigang. But then, from 3 to 5 or 5 to 7 tablespoons of water, enough na yon para hayaan lang nating mag-boil ng konti yung ating paksiw na galunggong. So, yan yung ating paksiw na galunggong. Di pa yan luto. So, dahil na-absorb naman na niya yung nasa ilang, babalik ka rin natin. Yan. So, okay na siya. Pakukuluan na natin siya. Ayan. And then, let's open.
our stove. And then let's wait for 3 to 5 minutes na maluto yung ating paksiw na galunggong. Okay, so wala pang 2 minutes. Ito na siya. Kakaroon na siya ng slow cooking process. Ayan. Hayaan lang natin. Okay, so let's check kung ano na yung nangyayari sa ating paksiw. So far, masisilip naman natin siya yan. Luto na yung sili sa loob. It's boiling. It's boiling. And I think it needs a little more time. Yan. Medyo naluluto na yung ating fish. Para mas madaling maluto ay yung ating paksiw. So, pag nagmamadali kayo, huwag kayong bukas ng lutuin para sandali lang luto sila. Okay, so it's done. It's done. It's done. Let's switch it off. So, hayaan muna natin na yung heat niya ay medyo maipon ng konti sa loob before we go and get yung ating fish at ilagay sa ating lalagyan. Mamaya, ilagay natin siya dito. Okay, so eto na yung ating paksiw na galunggong. Ayan. So hot. Eto na siya. Yan, ang ating napakasarap na paksiw. Ayan. So, masarap pag marami siyang bawang. Medyo naparami talaga yung ating paglalagay ng bawang. Pero, bawang is healthy. Bawang is very nutritious. Ayan. At hindi naman po talagang sobrang nakaka-low blood ang bawang. Instead, ni-neutralize lang niya ang ating blood level. Ito, titikman ko siya. I hope na gustuhan mo yung ating simpleng paksiw pantawid gutom. Yan. Just like, share, and subscribe sa ating channel kung na-satisfied natin ang inyong cravings for today. Bye, and thank you for watching. Okay, so eto na siya, ang ating paksiw na galunggong. Okay, ito na ang paksiw na galunggong. Ayan na ang ating paksiw na galunggong. Please like, share, and subscribe. And push the notification bell down below to get more updates. Bye, and thank you for watching.